Oh. Trip-trip lang to ah. Hindi na mga ganda ang boss namin. So, ready, go! Hindi mo man sabihin, nadarama ko rin na ikaw mayroon din pag-ibig sa akin. Na anong gawin, hindi may kukubli. Ba't di mo pagbigyan ang ating puso't damdamin? Mag-alala, ikaw lang ang iibigin. Iniingat ang pag-ibig, tanging alay sa iyo. Mag-alala, mo'y saya sa damdamin. Puso'y dumadalangin, pag-ibig sana'y tanggapin. Sarap isipin, bawat sandaling kapiling. Kay sarap damhin. Kailan maghihintay upang iyong sabihin ay tinagong pag-ibig mo? Kailan makakamit? Ba't di mo pagbigyan puso't damdamin? Nag-alala, ikaw lang ang iibigin. Iniingat ang pag-ibig, alay sa'yo.